Nanginginig siya, no? Normal na nanginginig. Minute na yan. Okay, okay. So, may konting vibrate siya, no? Konting vibrate. So, Tingnan mo kay Budang, nanginginig. nanginginig din siya, no? Sige. Tatanggal natin yung inig. Yung inig na tatanggalin natin. Vibrate siya. Yan yung before. PM niya. Mga kalahati yung ano mo, accelerator pedal mo, yung 50% ng pedal mo, saka siya magagalit. Pero, so ang gawin natin, so lalagyan na tayo guys ng oil. Tsaka yun sa fuel tank. So, plus. Recover agad. Recover na, oh. Diba? Recover na guys, oh. Wala nang inig, oh. Kanina pag bitawan mo, umiling dun eh. May sabit yung ano niya, crankshaft. Yung response niya, yung galit niya, nasa ano na, 1,500, galit na siya. Yan, oh. Pag 50% mo, nasa ano na yan, 2,500 RPM na yan, oh. Pagpalang araw guys, another client naman tayo na Suzuki Carry. Ang problema nito is engine vibration, low power, at tapos yung engine knocking sa kanyang mismong main journal. So ang daming problema guys sa loob. So samahan nyo ako sa basic pointers tutorials kung ano yung gagawin natin na hindi tayo mag-undergo ng overhaul o ano mang proseso. So gamit lang tayo ng Hado engine treatment, yung like yung pinopromote sa ating YouTube channel guys. So pakinggan natin mabuti guys yung makina kung makaya bang i-address na wala tayong ginawa kundi maglagay lang ng Hado engine treatment. So tara, let's try. Pakinggan natin guys yung engine. So ayan guys, paanda rin natin. Check natin yung ano, andar ng engine. Kung malakas ba yung power. So start. So far okay naman yung tunog. Maririnig yung tunog. Okay naman siya. Okay, so check natin guys yung RPM. Makikita kung bumabasa din yung galit ng makina. Hindi pa siya totally na ano, galit. Yan yung before. PM niya. Mga kalahati yung ano mo, accelerator pedal mo, yung 50% ng pedal mo, saka siya magagalit. Pero, so ang gawin natin, try natin kung ano magiging kalalabasan after malagyan ng treatment. Okay, tsaka change oil ng Hado oil. So yan yung before guys. Magagalit siya mga ano ng RPM, nasa ano na sa 3,500 to 4,500 yung galit ng makina. Yung pedal oh, malalim. Bago siya magalit. So ihado natin after this. Nanginginig siya, no? Normal na nanginginig. Minute na yan. Okay, okay. So, may konting vibrate siya, no? Konting vibrate. So, Tingnan mo kay Budang, nanginginig. nanginginig din siya, no? Sige. Patanggal natin yung inig. Yung inig na tatanggalin natin. Vibrate siya. Ay, parang maluwag yung mounting nito. So ayan guys, nakita nyo yung sobrang lakas, maingay talaga. So talagang kakaiba yung andar ng makina. So wala tayong gagawin guys, maglalagay lang tayo ng Hado engine treatment sa mga low power at pa sa mga engine vibration guys. So gagawin natin is magpapalit tayo ng engine oil and then maglalagay tayo ng Hado engine treatment mismo dyan sa loob ng makina para makita nyo kung ano yung kalalabasan ng result. So 5 minutes lang yan guys after nyo mailagay yan. So panalo na yan. So wala po tayong binago at wala rin pong magic dito guys. Okay, so sa ating may-ari si Sir, so siya po yung may-ari guys na nagtitiwala sa ating Hado engine treatment. So ayan po yung buong set na nilalagay natin. Okay, so ayan na guys, maglalagay na tayo ng isang 4 liters na 10W40 na Hado atomic oil.
So ito po yung magbibigay ng magtatanggal ng friction doon mismo sa bakal. So ito po ay magkaya niyang magtagal ng up to 20,000 km. Yes, kaya po niya yan. Kaya niyang ano yun yung takbo na yun. So hindi po yan tricks, hindi po rin po yan magic. Talagang made in Russia po ito. Okay, so basic po just pa rin guys, ang Hado engine treatment po tsaka yung Hado atomic oil na itong ilalagay dyan ay talagang available po yan sa atin sa online. Pwede po kayong mag-order, pwede din po kayong mag-message sa akin through Messenger or through sa pwede rin sa YouTube guys. So nagre-reply naman tayo diyan. Okay? So ano ba yung Hado engine treatment? So yung Hado engine treatment o itong oil na nilalagay din natin to guys na Hado atomic oil, yung friction sa surface ng bakal mo, kaya niya yung tanggalin. So ano gagawin niya? I-chrome niya po yun, yung surface ng bakal. So kung sira-sira yung molecular structure ng bakal mo, atomic metal structure, so kaya niyang i-repair. Yes, yun po yung ginagawa ito. Kaya makikita nyo sa video natin, nawawala po yung vibration, nawawala yung mga kalampag na cost ng bearing na sumasabit doon sa main journal at dun sa kanyang coiled bearing, minute bearing, o any kind of bearing na umiikot doon nga, pumipigil. So, ang gagawin niya po, tatanggalin niya yung friction and then ipibuild pa niya po yun. So, wala ibang gagawin. Ang gagawin niyo lang is maghahalo lang kayo ng Hado atomic products na ito guys na pinopromote natin sa ating video. So yun lang po, ganoon po siya ka-simple. Okay? So after niya sa engine guys, ang isasunod din naman is yung treatment na ito na color green. So yan po yung tatawag na Hado super concentrated na Hado engine treatment guys na 500 ml. So ihahalo niya po yan buo dyan po sa may engine oil. So sa totoo lang guys, matagal na po tayo nag-promote ito. So 5 minutes lang po talaga yung niyan, yung once na may ihalagay mo yan, may ihalo mo yan, wait ka ng 4 to 5 minutes, pwede mo na test drive. So kung ano yung nakita nyo sa video natin ng mga previous pa, mga nakarang taon, almost 4 years, 5 years na lumipas, the same pa rin yan guys, walang pagbabago, ganoon pa rin yung magiging resulta till now. So kaya makita nyo yung video natin, walang ibang content, ihahalo mo lang, tapos after nyan, makikita mo na before, may result, mawawala na yung engine knocking, tsaka yung vibration ng main journal. So ganoon lang po siya kadali. Okay? So after nyan guys, malagay mo na yung 500 ml na Hado concentrated na engine treatment. Ang next po mong gagawin is yung 250 ml na Hado fuel extreme economy. So ito po yung bibigay dun sa, ihalo nyo po yun sa fuel tank. Ito na may magbibigay ng compression doon mismo sa yung piston. So yung carbon buildup mo doon sa top ng piston at yung doon sa piston ring na first ring, which is yung compressor na ring. So ang gagawin niya, tutunawin niya lahat ng carbon buildup doon. And din yung barbula mo, lahat na may friction doon guys, lahat na may butas ng mga atomic metal structure ng bakal mo, kaya niyang i-build up. Especially yung barbula, yung valve set, tsaka yung valve tip. Okay? So kaya magugulat ka, within 3 to 4 minutes, may reaction yan kasi yun po yung ginagawa niya. So technology to, wala itong magic at hindi po tayo nagtitinda dahil talaga po pinopromote po natin itong Hado engine treatment. Okay? This is legit guys, wala pong itong tricks, wala po itong okay? So sa mga itong sa akin, 5,750 po ang price nito. Okay, so andali na natin guys. After the treatment. Hindi, sarado? So start. So, RPM lang muna ng konti. Nandiyan ko siya. Malinis na engine ko rito, no? Wala na yung durog. Yung minig niya nawawala na.
medyo gumanda na yung under guys. Oh. Yung inig yung inaantay ko na matanggal. So ayan na, medyo nawala na yung inig guys. Medyo smooth na yung takbo ng makina. So wala pa tayong 2 minutes, pero ano na yung makina niya, medyo tumiling na. Tining ng under, tawag ko accelerator. So kanina nanginginig. So ngayon medyo nawala na siya. So mga 3 to 4 minutes pa para ma-accumulate yung ano hado doon sa atang parts ng bakal, especially sa combustion chamber, yung nilagay natin doon sa ano sa fuel tank, matatlong 250 ml na hado fuel extreme economy. So yun ang bigay doon sa ano sa liner at sa piston ring na maka-recover. So ayan, nakita nyo guys, ano, medyo swabe na yung under nya, wala na siyang inig. Kanina nanginig talaga siya. Ayan, may response na, malakas yung response niya. Pag inapakan mo, bitawan mo, may response na yung engine. Pag isa agad na 50%, so mas malakas na yung response. So ayan ang after guys. Naka-recover agad. Recover na, oh. Diba? Recover na guys, oh. Wala nang inig, oh. Kanina pag bitawan mo, umiling dun eh. May sabit yung ano niya, crankshaft, mga bearing. Kaya ganun. So ayan guys, panalo na, oh. So ayan na yung after. Walang cut yung video. Ayan, oh. Yung response niya, yung galit niya, nasa ano na, 1,500, galit na siya. Ayan, o. Pag 50% mo, nasa ano na yan, 2,500 RPM na yan, o. So yan na yung after, o. Yan yung after guys. Saka yung nanginig, wala na, o. Tahimik na, hindi siya nanginginig, o. So okay, naka-recover agad. Kaldo. Okay, last. Responsive na masyado, no? So ano masabi mo, sir? Ayos. Ayos, paldo. So ayun guys, panalo. So yun lang. At least nakita nyo naman another video natin kung paano na na-recover tong isang Suzuki Carry. 2019 siya na release. Okay, so yun lang. Please share my video, subscribe to the YouTube channel. Bye bye and God bless. See you.